kaibigan, ang dami po nating tama na pinaniniwalaan, ang dami nating tama na ginagawa, ipagpatuloy natin. Pero with all humility, tatanggapin ko po na ang dami pong mali na aking pananaw, ang dami ko pong mali na ginagawa, na hindi ako matatakot. Ituwid. Kung hindi ka rin lamang magiging bahagi ng isang solusyon, huwag ka namang maging bahagi at maging mitsa ng mga konsumisyon. Kung bawat isa sa atin, babaguhin natin ang mga sarili. Ipagmamalaki natin ang ating pagiging Pilipino. Magsisikap tayo in the little corner of the Philippines where we operate. Palagay ko magbabago ang Pilipinas. Dahil kami ay napaka-busy sa aming mga kalakalan, wala na pa kaming oras makinig man sa radyo o sa television. Kasi po, puro negatibo. So my solution to break the cycle of like having repetitions of EDSA 1 or EDSA 2 is to think global but act local. So as a student, in my personal capacity, I should do something that would benefit or that would contribute to the society. Maging patient tayo with regards sa kung anong maibibigay ng gobyerno sa atin. Pangalawa, nasabi na kanina pa po na dapat talaga mag-umpisa sa lahat sa atin. Para ma-break din itong cycle na to sa akin palagay. Pagka ikaw medyo maayos ang pamumuhay mo, you pay it forward. May pag-asa kung tayo magsisimula sa ating sarili. And let's not magnify the problem. Let us always magnify the solution. Mga kababayan, ang inyong napanood ay ilan lamang sa may init na usapin mula sa ating mga panauhin noong launch forum ng Ituwid natin noong February 15. Ngayon, muli po akong nagbabalik dito sa teleserye ng ating kasaysayan para sa isang di malilimutang pagtutuldok sa napapanahong programang ito. Magkakaroon po tayo ng 3 episodes na maglalahad ng mga kaganapang kapupulutan natin ng aral tungo sa mas mapayapa at maunlad na bukas. Silipin po natin muli ang mga nakaraang 15 episodes nang sa gayon, masiguro nating malinaw sa ating mga kababayan ang issues na itinuwid natin dito. At syempre, nais din natin na dahil nailinaw at naituwid na ang mga usaping ito ay sana malampasan na natin ang tinatawag na vicious cycle na tila paulit-ulit na nangyayari sa ating bansa sa loob ng nakaraang 24 na taon mula noong EDSA 1 at EDSA 2. For our first episode, let's take a look back at the first stages of this vicious cycle. It begins with a euphoric acceptance of our leaders. Mga kababayan, panoorin po natin ito. Napakaganda ng ballerina na yan. Pero parang napakahirap naman ang ginagawa niya na sumasayaw at umiikot lamang sa isang lugar. That's a great way to illustrate the vicious cycle, Tony. Paikot-ikot. From EDSA 1 to EDSA 2. Ito na lang ba nangyayari? Kailangan ituwid natin. Ituwid natin! Kasama na ating very special guests. Miss Mina Gambor, Secretary Ricardo Saludo. Balikan po natin yung EDSA 1. What did former President Cory Aquino symbolize to the Filipino? Ano po ba yung naging epekto nito sa mga Pilipino at ano rin po yung mga nagawa niya sa bansa? Whether outside or here, people were congratulating us for a revolution that is bloodless. Bloodless. And ang naalala ko nun talaga ay maski saan kami pumunta, ay nagkakaroon ng international goodwill. Ang isa pang naalala ko ay si President Cory ay madalas talagang naiimbita sa mga importante nating mga gatherings maski sa loob at sa labas ng bansa. Within 1 year, meron ng 1987 Constitution and all rights and political processes were restored. Paano naman po ang naging pagtanggap ng international community? Ang nagustuhan ng mga dayuhan sa nangyari sa Pilipinas, hindi lamang na ibinalik ang demokrasya, naglagay pa ng isang saligang batas na talagang lahat ng mga karapatan nandun. After 6 years of Cory Aquino's administration, it was the time of President Ramos, the first minority president. Ano naman yung expectations ng mga kababayan? Despite being a minority president, harness the political forces at the time, certain major reforms nagawa. How was President Ramos seen and perceived by the international community? The Philippines was finally being acknowledged as a tiger economy. In 2001, former President Erap stepped down from being the president. Iniluklok si
President Gloria Macapagal Arroyo. Nung panahon na yon, ano po ang expectations ng mga tao sa kanya? People keep referring to her hard work. Yung talagang trabaho ng Masipag. trabaho. Trabaho ng trabaho. Pwedeng tatawagan ka ng lampas alas 12, kahit anong oras, no? Dahil meron siyang binubuno, marami siyang gustong gawin. Gusto niya, hindi yung marami kang great ideas, kung hindi, magawa mo yung, ma-implement mo yung mga programa. No? She wanted to get things done. Gusto niyang ma-develop yung buong bansa, hindi lang Metro Manila. She wanted the rest of the country to really feel development. Ang dami kong natutunan uli ngayong gabi. At siguro totoo talaga yung saying na everybody loves a winner. Dahil kapag wagi ka at panalo ka, marami nagmamahal sa'yo. And siguro dumadami rin ang kaibigan mo. Dahil na din sa ating mainit na pagtanggap sa mga naging pinuno natin after EDSA 1 and EDSA 2, ay hindi sana naging mahirap ang pagpapatupad ng kanilang mga pangarap para sa bayan. Tunghayan po natin ang mga proyektong agad na isulong ni na President Cory Aquino, Fidel Ramos at Gloria Macapagal Arroyo after EDSA 1 and EDSA 2. Narito po. Ayon kay Otto von Bismarck, isang German statesman, a government must not waver once it has chosen its action. It can only go forward. Patuloy nating hahalukayin ang iba't ibang issue para mas maintindihan ng ating mga kababayan ang punot dulo ng kinalalagyan ng ating bansa ngayon. Dahil kung iisipin natin, naging maganda naman po talaga ang pagsisimula ng bawat liderato. Ituwid natin. Sabi nila, ang mga Pilipino hindi talaga nawawala ng pag-asa. We're always hopeful. Kaya ngayon, babalikan po natin after ng EDSA 1. Ano ho ba ang significant accomplishment ni former President Cory Aquino? Lumakas yung National Commission on the Role of Women. Nakita yung restoration ng democracy, which is really her main and number one accomplishment. Yung pagbibigay niya ng civil liberties sa mga tao. Noong 1992, may bago tayong na-elect na presidente. Talaga naman napagkasunduan ng sambayan ng Pilipino, si Fidel V. Ramos. He was the biggest salesman of this country. You know? He was into marketing and promotions, our investments, our exports, and of course, tourism. And the restoration of power after so many brownout. 2001, nang niluklok si President Gloria Macapagal Arroyo. 2009, number 44, most powerful woman of the world. Ang una niya ginawa was to implement a law that she authored, Agriculture and Fisheries Modernization Act. The farmers are benefiting from increased irrigation, a huge resource transfer to the countryside. The biggest thing that she did for overall commerce and tourism is the RORO. Pwera pa dyan yung infrastruktura. Ano rin po yung naging expectation ng mga tao? Dapat, as a new leader, we do not expect something so drastic to happen. Makikita natin na yung expectation natin nung first kay Cory, actually, dumating naman sa second leadership. And as we go along, and if you look at the next leader, yun namang naiwanan ng isang leader ay ginagawa naman ng isa. Naging maganda naman po talaga ang pagsisimula ng bawat liderato. Despite all the performances na nasaksihan na nating lahat, talagang parang dumadaan tayo lagi sa rejection of leadership. Kumbaga sa bagong kasal, may honeymoon stage at talagang hindi pala tumatagal ito.